Arian, good morning. Ben, good morning. Kamusta? Mag-update lang ako. Busy po sa school. Ay, may pasok pa kayo? Hindi pa bakasyon? Dito sa gawa ko ng orange cake. Parang tumataba ka po yata.
Tumataba ako, naka-jacket lang siguro. Malusog talaga, malusog. Bebe, tara gawa tayo ng cake. Ate Ping, mamamasko po. Saan tayo sa 21? Doon tayo mamasko. Sama nyo din ako ba? Mamasko din ako. Sa 21 tsaka sa 24. Kaninong live ba yun? Doon tayo. Mimi Bar. Ayan, tingnan mo tuloy. Dito tayo, hindi ko nababasa. Malayo ba? Sama tayo doon, ha? Salamat, Mimi Bar. Mag-ano tayo gawa tayo ng almusal. Rams, make it up shout out. Good morning. Basta pag ano mo kalimutan bibit ha, ilista mo ako dun ha. Baka mamaya hindi mo ko marista dun. Gawa tayo ng cake. Orange cake. Maaga yung paluto ba?
Good morning sa inyo guys. Salamat, Fermatics. Salamat sa support.
Ninang, good morning, good morning. Update lang ako. Habang nagawa ng almusal ng amo. Thank you. Parang ang lapad ng kilay ko. Nagagawa ako ng cake. Cake. Orange cake. Ba't parang yung aking face is habang hindi pa ako nakakapaglinis, Ninang. Gagawa lang ako ng ng cake. Kasi almusal niya daw to. So, yan. Hanggat hindi pa tapos, bantayan ko muna siya.
Wait lang. 2 million in the house. Thank you sa inyo, guys. So, ako maagang napag-anuhan ng mag-bake. Dami ko pang gagawin. Dito tayo para malayo. Hindi kita yung butas ng ilong. Update lang ako, update. Kasi hindi na nakapag-live sa gabi. Wala nang lakas pagdating ng gabi. Nauubos na sa araw. So, update lang. Wala na din pang post. Lagay ko pala doon to sa doon sa sala.
Bibitot.
Control menu. PlayStation 5 HDMI 1. Horizontal list. TV. In list, 9 items, 5 of 9 numbers. Press select to select.
Thank you sa inyo guys. Sis Lilian, mega love shout out. Guys, naka 1 hour na ako. Update lang to. Thank you. Bye-bye. Work ang host. Salamat sa inyo guys. Salamat sa 3 million na nandiyan, naka-stay. Thank you. Bye-bye.